Good morning mga kababayan! Nandito na naman si Simpleng Buhay USA. Magbibiyahe naman tayo. Wala tayo sa kusina, no? Maghahanap naman tayo ngayon ng aking pagbibidyohan ng aking dadaanan mga kababayan. Paano po? Good morning sa inyong lahat. Kung saan man kayo ngayon naroroon, mag-intro lang dito si Vilma sa La Park, Yambao. Ay nako, goodbye mga kababayan. Biyahe na tayo, ha? Dito kami ng apo ko sa bahay nila. O kumakain na candy. Mga kababayan, dito kami sa bahay ni Yomi. Maba na ang hair ni Yomi. Nanonood siya ng cartoon. Hi ka! Garty yan na po. Namiss ko, apo ko yan eh. Baby ko yan eh. Baby ni Yomi yan eh. Naglalaro siya mga kababayan. Yomi, hi! Apo! Apo! Yes, Mama. Where mama? Hey mama! Yes, Lola! Yes, Mama. Yes, Lola. Yes, Lola. Namiss kong baby namin. Oh, hey. Wow, very nice teeth, Yumi. That's why I have a pen like Mga babae sa bahay nila Jasmine. Bahay nila Jasmine. Dito yung pono, oh. Namiss nyo yung pono na yan. Ayan. Basta yung model yung ano, sasakyan, oh. Ito naman yung amin. Yun naman sa kapitbahay namin. Charot! Kapitbahay nila mga kababayan. Sakay na tayo mga kababayan. Bibiyahe na tayo. Biyahe na. Ano ba? Sorry. Kababayan, ganda na naman ang view dito. Oh. Tapos maliwanag po ang kalangitan. Dito naman ako sa mga kaparkingan. So may vlog ayan na, diba? Ganda-ganda ng mga sasakyan nila. Tapos ang ganda-ganda pa ng panahon, yung weather. Ang weather namin dito mainit na malamig na. Kala mo kalamansi. Ang ganda-ganda ng bulaklak ko. Tapos yung bunga, oh, kala mo kalamansi, ano? O rambutan. Yung pono. Nandito lang ako sa mga kababayan sa ospital. Kumuha naman ako ng aking vitamins. Ayan. Hospital po yan. Yan, hospital po yan mga kababayan. Kumuha lang ako ng aking vitamins. Pag-video muna ako kasi sayang din naman nandito na rin ako eh. Mga kababayan, dito na naman tayo sa maraming kakahuyan. Ito naman yung panahon ngayon. Sobrang ano, maganda. Pati yung ano, ulap.
Singit talaga siya eh. Mga kasimple, yan na yung mais. Yung dati nakikita nyo na binabaha, yan na po yung mais. Malapit na po siya, anihin, harbisin. Nakita nyo yung maraming usaya ng kinakain ng usa dati. Ganyan kalawak yung maisan dito sa Nebraska. Katapos yan po yung na yan, yung tulay na yan, yan dumadaan ng mga tubig. Parang irrigation ba sa atin? Hindi siya ngayon masyado, alas 3 pa lang mga kababayan. Kaya hindi masyado matraffic. Hindi busy ang highway. Wala na yung mais ulit. Sige po. Hanap ulit tayong panibagong vlog. I-video natin. Ito mo mga kababayan, may paang manok dito sa Amerika yan. Oh. Ang cute ng mga kababayan. Oh. Yan, oh. Paang manok. Sariwa po yan. Mga kababayan, mga gulay. Oh. Tingnan mo yung pipino. Pipino, kalabasa. Oh, diba? Oh. Vegetable mga kababayan. Di ko alam yan kung ano yan. Ayan. Parang beans, Parang beans. Mga kababayan, naiibang sayote dito. Balabuhuin. Balabuhuin. Ay, naku. Aray ko po. Ayan na nga, nagdugo na ako mga kababayan. Katakot pala yan. Nangangain pala ng kamay ito. Aw, daliri. Charot. Sayote ka, hinaway mo si simple. Ano ba kayang kalasahan yan, mga kababayan? Bakit nanganggat? Naku, nagdugo yung kaaking daliri. Ikaw masayote ka ha, inaaway mo si simple ha. Masarap ka ba? Kukunin kita. Pag hindi ka masarap, gigisa kita. Yung mga kababayan, nag-grocery kami. Ayan. Fishball, alamang. May alamang kami binili. Talong, pichay, tsaka saba naman. Ito, saba. Isang bundle kinuha namin kasi ito ang aking paborito. Pagkain ng masa, ito naman kamuting baging, katapos ito naman gabi, mga laman galing sa bukid, ayan. Tapos hotdog, ayan mga kababayan. Ang amin binili, pichay, mga kababayan, kumakain ba kayong pichay, tsaka saba? Ayan. Ito ang saba dito na wala ng balat. Kita niyo yung saba na wala ng balat, ayan. Yung talong. Masarap to banana cuhin, tapos gagawa ng turon, merienda. Ito naman linalaga ko, linalagay din sa pag nagsigang. Ito naman linalaga ko din. Habang nanonood ng TV, almusal, breakfast, almusal, diba? Tapos may kape. Mga kababayan, sarap po yan. Yung mga kababayan, bumili mister ko ng mga kababuyan, mga Fort carne, ayan, diba? Ayan. Ganyan yan dito, ayan, mga bituka, atay, ayan. So, ayan, bumili siya na ito, mga kababayan. Dito lang ako, ayan. Nagbibidyo-video, itong binili niya. Buto-buto. Ayan, mga pork chop, ayan, mga kababayan, Ganyan, ang mga palengke dito sa US, sa Amerika. Ayan, toalya, ayan. Mga tumbong, mga bituka, mga atay, mga led. Ayan. Luwag-luwag po yan, mga kababayan. Ayan dito.
Mga kababayan, kakain tayo ito. Dito na naman kami sa isang kainan. Kanin, saka hindi ko alam kung tosino yan eh. Saka salad na gulay, vegetable, saka sa ano pangalan nito mga kababayan? Saging. Saging. Beans? Munggo? Si Lucky, noodles. Mahilig sa noodles yan. Ayan, noodles. Sa eggnog. Ayan. Tapos mga kababayan, po yan? Lemon. Ayan. Taugi. So yan, kain po tayo. Tapos meron na naman ako dito, boba. Boba, yan. Sana hindi ako makubaret kasi yung may music eh. Music talaga eh. Kain tayo mga kababayan. Kain ng mister ko. Wala ngayon si Mayumi. May siya ngayon yung dentist. Sa ngipin niya lumalabas yung pangil niya ngayon. Charot. Kain pa tayo mga kababayan. Kakain tayo. Mga kasimple, kain tayo. Tanghalian to namin. Alas 2 na eh. Na yung music. Nakakaantok. Nakakaantok mga kababayan. Masarap po. Wala tayo sa lutuan niya. Dito tayo sa isang kainan. Masarap po to dito. Masarap ang sabaw. Itlog. Itlog ng pogo. Mainit pa. Baka pumutok sa langa. Sa ko. Bibig. Ito po yung noodles na kulay, kulay, ano ba kulay nito? Red? Kulay. Kulay egg. Ito. Masarap po ito. Noodles na kulay egg. Sarap po mga kababayan. Sabaw. Kala mo may tanglad. Ito.
kababayan, hindi ko po ito hahabain. Tama na po ito. Maghanap na lang ako mga kadug.